Morning, good morning, Susan. Morning. No, good morning. Ano kasi, pag maganda pag palabas pa lang. Pag mamaya mainit na yan, kaya hindi na magaan. Nagbabago naman. Ito na ako sa loob mamaya.
Hello, Ate Magayon. Good morning, good morning. Guardian Master, thank you. Junjun sa thank you. Ginagawa pa siya nag-aalmusal, nagpapakain ng mga alaga. Thank you po, Ate Magayon.
Morning, good morning. Kuya Joe pa. Yung madaling araw ng natin. Wala pang tulog. Mga alas 8 na. Diyan, mga alas 3 na dyan. Alas 3 na madaling araw. Mag-8 na dito. 5 minutes.
Oo, mag-train na dyan. Train ng madaling araw. Tapos na po. Kanina pa. Nag-almusal na. Mainit na dito. May na yata po ang signal. Ito sa garden. Weird Jupat. Good morning, Junjun. Good morning. Kamusta? Kumusta, Junjun? Dito ako sa labas ng garden.
Mainit na po dito kanina pa. Mga pag live ko kanina, lumalabas na yung araw. Alas 6:30. O pa ano sabi papasok na daw ng ng summer. Malapit na mag-summer. Pero kahapon may ulan pa rin siya, biglaan lang. Ayan, malinis. Kasi may mga ano pa naman may mga ulap-ulap pa kasi. Kaya minsan pag naiipon, ayan, naulan. May nakalabas.
Kuya Jupat ng atin ang main. Yun ang ano niya, yung channel niya, Kuya Jupat. Kuya Jupat TV, yan, atin yan ang channel niya. Loading na si ating loading. Wala na si ating
Good morning, Roland. Good morning. Good morning. Yan ba yung min mo, Roland?
labang ano, bagong may. Kuya Joe at support. Thank you. Maraming salamat Kuya Joe at bigyan kita ng jacket. Ano, Roland. Para kilala mo naman sila. Si ano pala to eh. Yaki Ate Kapit eh. Basta kain po tayo. Meron tayong tinapay at prutas at kape. Kala ko kung sinong Roland. Ano yun, anak mo Ate Kapit o asawa mo? Mga ninja. Narinig ko sa short video mo. Kain po tayo. Kaya kilala ko ang boss. Si Ate Kapit. Pakanoy Channel. Thank you sa pagdaan. Thank you very much po. Thank you, Pakanoy Channel. Pakanoy. Thank you very much. Thank you. Roland. Ate Jeep. Ay, Ate Kapit. Sabi na eh.
Tusok na ako ating palabok. Craven. Anong Craven? Craven. Madilim na dito. Hindi na makita. Good morning, Ate Kape. Nakilala ko yung boses mo dun, Ate Kape, Tikola. Ay, kasi Ate Kape pala to. Hindi na makita dito, mandilim na. Tayo umakyat na ng bahay.